Sa mga pagunahing balita, boom truck operator patay matapos makuryente. Construction worker sa Basud, Camarines Norte sugatan sa pamamaril. Lola sugatan ng masagasaan ng motorsiklo. At iba't ibang obra at tampok sa art exhibit ng grupong Tabakurit sa Legazpi. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-10 ng Setyembre. Mariing itinanggi ni Ako Bicol Party List Representative Zaldico ang pag-uugnay sa kanya ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa kontrobersya sa flood control project. Ayon kay Ko, mananatiling tikom ang kanyang bibig ukol sa issue, maliban na lamang kung hihingi ng kaukulang ahensya ang kanyang panig. Pagdidiin pa ni Ko, wala siyang tiwala sa binuong independent body na inaatasang mag-imbestiga ng naturang kontrobersya, lalo pat una nang naiulat na posibleng kasama sa magiging miyembro nito si Magalong. Hindi umano siya kumpiyansa na ang independent body na ito ay magsasagawa ng patas at walang kinikilingang investigasyon, lalo na't hindi pa man ito nagsisimula ay nagbibigay na ng pahayag sa media si Magalong tungkol sa usapin at umano'y pagkakasangkot niya na ibinatay lamang sa mga chismis at sabi-sabi. Sa ibang balita, patay ang isang boom truck operator matapos na makuryente habang nagdidiskarga ng semento sa barangay Kipayo, Calabanga, Camarines Sur. Maswerte naman na nakaligtas ang kanyang kasamahang driver. May report si Angeline Dagta. Patay ang isang boom truck operator matapos na makuryente sa gitna ng trabaho sa barangay Kipayo, Calabanga, Camarines Sur, alas 9:40 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na isang 52 anyos na lalaki at residente ng Gumaca, Quezon. Ayon kay Police Corporal Edmar Maming, Assistant Police Community Affairs and Development Police Non-Commissioned Officer o PICAD PNCO, nagbababa ng pangargang semento ang biktima at ang kanyang kasamahang driver nang aksidenteng makadikit ang kanilang sasakyan sa kable ng kuryente na nauwi sa disgrasya. Hawak-hawak niya po yung machine. Tapos nung pagkasabit po nung sa kawad ng kuryente, yung kuryente po biglang nag-spark po papuntang baba. Base po sa report, ma'am, yung mismong pagkasabit mismong pagkasabit sa kawad ng kuryente, yun na po ang dahilan ng kinamatay niya. Tapos sabay nag-burst po yung fire, kaya maliit po yung chance na maka-survive. Maswerte naman na nakalabas ng sasakyan ang 53 anyos na driver bago patuluyang magliyab ang boom truck. Yung kasama niya po nakatalon sa yung driver po nakatalon sa labas. Pero po itong yung victim po, di na po pinalad. Kaya siya po yung ng fire. Sa ngayon po, okay naman po yun, ma'am, area. Kaso di lang po talaga na dobleng pag-iingat yung pag-operate nila. Kaya sumabit po sila, ma'am. Magtaga doble ingat na lang tayo lalo na sa ating mga trabaho dahil sayang ang ating buhay. May mga pamilyang naghihintay sa atin sa pag-uwi. Kaya doble pag-iingat din po. Pansamantala ring nawala ng supply ng kuryente ang ilang lugar sa naturang bayan dahil sa insidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Maswerte ring nakaligtas sa tiyak na kamatayan ang isang construction worker sa Basud, Camarines Norte matapos na pagbabarilin. Bago ang insidente, may nakaalitan daw ang biktima. May report si Hercules Barbacena. Sugatan ng isang 49 anyos na construction worker matapos na pagbabarilin sa loob ng kanilang bahay sa barangay Tuwaca, Basud, Camarines Norte, alas 8:30 ng gabi noong Linggo, Setyembre 7. Ayon kay Police Lieutenant Maria Cecilia Tagala,
Dikop ng Basod Municipal Police Station, isang tama ng bala sa braso at binti ang tinamo ng biktima. Nagtitimpla umano ng kape sa kanilang kusina ang biktima ng pagbabarilin. Sa investigasyon po natin, wala po tayong nakita doon na mga basyo ng bala. So, inassume po namin na posibleng ang gamit ng suspect sa pamamaril ay pwedeng 38 or paltik. Bago ang pamamaril, may nakaalitan umano ang suspect na posibleng nasa likod ng pamamaril. Yun na nga, ang panawagan natin sa ating mga kababayan na silang mapagmatsyag at agad na i-report sa pulisya ang anumang kahinahinalang tao o aktibidad. At saka regarding naman dito sa ating kaso, sana yung mga saksi o mga possible na saksi makipagtulungan sa investigador kung sila ba ay may nakita or nalalaman na mahalagang detalye sa insidente. Sa ngayon, patuloy pa ang ginagawang gamutan sa biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sugatan ng isang 82 anyos na lola matapos na masagasaan ng motorsiklo habang tumatawid ng kalsada sa Santa Elena, Camarines Norte. Lumalabas naman sa investigasyon ng pulisya na naging mabilis ang takbo ng rider. May report si El Yanzon. Sugatan ng isang 82 anyos na lola matapos mabangga ng isang motorsiklo habang tumatawid ng pedestrian lane sa kahabaan ng Maharlika Highway sa bayan ng Santa Elena, Camarines Norte, dakong alas 3 ng hapon noong linggo. Agad naman siyang isinugod sa Camarines Norte Provincial Hospital dahil sa kanyang tinamong bali sa paa. Sa investigasyon ng Santa Elena MPS, naging mabilis ang pagpapatakbo ng motorcycle rider na kinilalang si alias Nel, 29 anyos, isang magsasaka at residente ng Barangay Basyad, parehong bayan. Isinugo din siya sa Santa Elena District Hospital dahil sa tinamong gasgas at sugat sa ulo. Napag-alaman naman na wala siyang lisensya. Ang katotohanan niya naman po, wala po itong ebidensya. Kasi po, ito po ay pinirma po ng manit, di ba? Pagdadala po, ito po ay AITA. Kaya nga po, pinagsabihan ko po, yung nag-aawak sa kanila, doon sa barangay nila, dapat hindi nila ito, kami po ay nagtataka kung bakit meron po ito na-drive na motor. Kaya po, sinasabi ko nga po, doon sa mga dito, bakit siya na, yatanong namin bakit nag-drive itong member ng manit, na wala naman na kung saan hindi naman dapat sila nagmamaneho ng motor. Nagkasundo na rin umano ang bawat panig, pero posibleng matikitan ang naturang rider dahil sa paglabag sa Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code. Nanawagan na rin po ako sa ating mga nagbebenta po sa mga supplier po ng motorsiklo na kung maaari naman po, ito pong mga kaibigan natin, yung pong mga walang lisensya particularly, ay huwag na po natin ibigyan muna ng motor, natin sila releasean ng motor. At the same time naman din po, doon po sa may mga may-ari ng motor na alam naman natin na walang lisensya yung pinapahiram natin, ay huwag na po natin pahiramin para maiwasan po natin yung mga ganito mga uri ng aksidente. Sa ngayon, nasa kusdiya na ng Santa Elena MPS ang sangkot na motorsiklo para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon. Susunod, 5 arestado sa 3 magkakaiwalay na operasyon kontra droga sa Albay at Camarines Sur. At iba't ibang obra at tampok sa exhibit ng grupong Tabakurit sa Legazpi. Yari pa pang balita sa Pagbabalik na ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan,
Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 5 kalalakihan ang nasa kote ng otoridad sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Albay at Camarines Sur. 3 sa mga sospek ang naaktuhan pang gumagamit ng iligal na droga. May report si Mel Moral. Balik kulungan ang isang 40 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng 6 na pakete ng shabu sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad sa barangay Mabolo, Naga City nitong Lunes, September 8. Kinilala ang suspect ni si alias Miguel, may asawa, truck helper at residente ng barangay Triangulo, parehong lungsod. Ayon kay Police Sergeant Roberto Aguilion, ang assistant PIO ng Naga PCR, kabilang ang suspect sa mga itinuturing nilang high-value individual. Sa ngayon, inaalam pa daw nila ang kabuang halaga ng nakumpiskang droga sa suspect na kasalukuyang nakapiit sa Naga City Police Station 5. Po ay subject pa rin sa forensic examination at ito naman po ay submitted na sa laboratory para matukoy po natin yung eksaktong halaga ng nakumpiskang illegal na droga. Sa parehong lungsod, natimbog rin ang isa pang tulak umano ng droga sa barangay Pacol, Naga City matapos na makuhanan din ng 6 na pakete ng shabu. Kinilala ang suspect na si alias Julius, 41 anyos, may asawa, magsasaka at residente ng barangay Carolina, parehong lungsod. Ayon kay Aguilion, nahaharap din pala ang suspect sa patong-patong na kaso ng theft at carnapping. Kasalukuyang nakapiit naman ang suspect sa Naga City Police Station 4. Base sa ating record, meron siyang 24 na previous cases lodged against him. Karamihan po dito ay theft and robbery, meron din siyang alarms and scandals, meron din siyang traffic incident. Sa parehong araw, tikluri ng 3 individual sa lungsod ng Legazpi matapos na maaktuhan na nagbebenta at gumagamit ng iligal na droga. Nakumpiska mula sa kanila ang 5.5 grams ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 37,400 pesos. During the buy-bust operation, siyempre, yung dalawa ay yun ang kausap ng nagpanggap nating pulis at nakita na rin yung isa na nandun sa loob ng bahay na siya nga ay gumagamit. Merong mga ilang buwan din na pagmamanman sa kanya. Sabihin natin mga 2 to 3 months na pagsusubaybay sa kanya para maging positive po yun nating operasyon laban sa kanya. Nahaharap ang 5 suspect sa kasong paglabag sa Sections 5, 11 at 15 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Sugatan ng isang lalaki matapos na pagtatagain ng kanyang kainuman sa Mandaon, Masbate. Napikon daw ang suspect sa pagmumura ng biktima. May report si May Encinares. Sugatan ng isang 46 anyos na lalaki matapos na pagtatagain ng kanyang kainuman sa Purok Kawayan Barangay na Ilaban, Mandaon, Masbate, alas 8:45 ng gabi nitong Linggo, Setyembre 7.
Kinilala ang biktima na si alias John, habang kinilala naman ang suspect na si alias Ronald, 42 anyos, kapwa residente ng naturang lugar. Ayon kay Police Major John Queser Albao, officer in charge ng Mandaon Municipal Police Station, ikinapiko ng suspect ang pagmumura ng biktima sa inuman na nagresulta sa pananaga. Agad naman na isinugod sa Mandaon Medicare Community Hospital ang biktima matapos na magtamo ng sugat sa kanang tenga at tiyan. Itong away nila ay sa inuman po, nagiinuman sila. And then habang nagkakainitan sila, bumunot ng bolo at tinaga ng ilang beses yung victim. Nasa kustodiya pa ng Mandaon MPS ang suspect at nahaharap sa kasong frustrated murder. Kapag nagiinuman po, maging kontrolado lang po tayo sa ating mga ininom at laging isipin na ang alak ay papunta po ng tiyan at hindi sa ating mga ulo. Huwag po natin huwag pong uminit ang ating ulo kapag tayo nakainom at maging maingat din po sa lahat ng mga sinasabi natin, lalong-lalo na sa mga ating mga kainuman na kapwa rin natin, na kapwa ding naimpluwensyahan ng alkohol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Formal nang binuksan ng grupong Tabakurit ang kanilang art exhibit sa isang malaking mall sa Legazpi. Layunin daw ng aktibidad na mas maipakilala ang sining sa mga kabataan. May report si Elian Zon. Christ is Risen, Rosario, Feeling Drowning, Springtime, at Positively ang ilan lamang sa mga ibinidang obra sa art exhibit ng grupong Tabakurit na formal na binuksan nitong weekend sa isang malaking mall sa Legazpi. Isa sa mga miyembro ng grupo ang kasintahan ni Rian. Hilig daw ng kanyang boyfriend ang pagpipinta kaya bilang suporta, palagi raw siyang present sa mga dinadaluhan nitong art exhibit. I myself is an artist po, pero mostly sa digital na rin po. So may background din naman po ako when it comes to arts. And I have my own vision po and my own perspective din po sa kung ano po yung sinasabi po nilang beauty of art. Kumbaga. And with that po, walking around po dito sa exhibit na po ito, I realized that everyone has their own perspective po talaga, their own view of beauty, kung gaano po nila pinaperceive yung world. Ilan sa mga agaw pansinding obra sa aktibidad, ang resin and metal sculpture ni Arieto Capasio, ang founder ng Tabakurit. Bali po ang model ng aking mga artwork ay ang aking magulang, yung papa ko. Kaya ito, Father Spirit in Hassel. So, dito, makikita nyo yung artwork ko na parang yung puso ng isang ama na maitaguyod yung kanyang pamilya. Yun, pinapakita nito, parehas. And eto naman yung Hassel, siyempre, lahat ng mga magulang natin talagang pinupush lahat para at least mabigyan tayo ng mga magandang buhay. Ayon kay Malay De Real, ang curator ng nasabing exhibit, binubuo sila ng 20 miyembro kung saan humigit kumulang 35 mga obra ang kanilang itatampok sa exhibit. Bukod sa maibida ang kanilang mga obra, layunin din ng kanilang grupo na mas maipakilala pa ang sining lalo na sa mga kabataan. So, andito kami ngayon para suportahan yung grupo at para ma-promote yung mga iba-ibang artworks na gawa ng mga taga-Tabako na makikita nyo dito na iba-ibang estilo from realism to contemporary, surrealism. So marami kayong matutunghayan ng mga iba't ibang uri ng mga artworks. So, to promote Tabako artistry and creativity. Binigyang pugay naman ni Abelardo Balin Jr., ang Supervising Operation Officer 4 ng Provincial Tourism, Culture and Arts Office, ang inisyatiba ng grupo para maging posible ang naturang aktibidad. Ang nakatutuwa dito sa Tabakurit exhibit, most of the exhibitors here are the young artists. We encourage more artists to have exhibits. And in fact, masigit po nating suportahan itong mga artists natin kasi bahagi ng pagkakakilanlan na natin or our identity as a people and as community and as a nation, I think, is art. Magtatagal ang exhibit hanggang September 30. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elian Zon. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team.
Ako po si Danica Garcia. Salamat!